Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Uding. Taong 1964, Panukulan, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Uding. Meron siyang 3 anak na siya namang katuwang niya sa kanyang trabaho sa laot. Bagaman payak ang kanilang pamumuhay, masaya naman sila kahit papaano. Maituturing na isang butihing ama itong si Uding sa kadahilanang sa abot ng kanyang makakaya, ginagawa niya ang lahat para makapagpundar ng pagkain para sa kanyang pamilya. Sa pagtungtong ng buwan ng Nobyembre, medyo umiwas muna itong si Uding sa pagpapalaot. Napag-alaman niya kasi noong buntis ang kanyang asawa, kaya na may minabuti niyang manatili para magbantay. Habang wala siya sa trabaho, yung 3 naman niyang anak ang nagpupumilit tumungo sa laot. Minsan kapag nagkataong malakas ang alon, namimingwit na lamang ang mga ito sa tabing dagat para naman meron silang maiuwing ulam kahit papaano. Nasa 5 buwan na noon ang tiyan ng kanyang asawa. Hindi na din maganda ang lagay nila sa lugar, gawa ng naniniwala itong si Uding na maaaring natuklasan na ng mga aswang na naninirahan sa isla ng Pulilio ang tungkol sa pagdadalang tao ng kanyang asawa. Ayon pa sa kanya, na sa tuwing sumasapit ang hapon, marami siyang nasisilayang ibon sa labas ng bakuran nila na kulay itim at merong batik na pula. Naniniwala itong si Uding, hindi lang basta napapadpad ang mga ibon na yon sa kanilang tahanan nang wala doong nagbibigay ng utos. Kahit may mangilang-ilang albularyong malalapitan sa lugar nila, nagpasya siyang harapin ang kanilang problema ng mag-isa. Kung hindi nyo kasi na itatanong, itong si Uding, meron ding kakaibang dugong nananalaytay sa kanyang katawan. Noong bata pa siya, sabi-sabi ng ama niya na ipinanganak siyang merong kakambal. Isa yung uri ng igat na halos ilang metro ang haba kahit yon ay bata pa. Bagaman isang uri ng hayop ang kakambal ni Uding, pilit naman yung binuhay ng kanyang mga magulang. Sa pagtungtong niya ng edad ng 3, nasanay na siyang manatili sa dagat kasama ang kanyang kambal. Inakala ng pamilya niyang magtutuloy-tuloy ang ganoong sitwasyon hanggang sa pagtanda nila. Pero dumating ang isang araw na merong nagpakita sa kanilang isang nilalang na nagpakilala bilang tunay nilang ama. Kahit hindi sumang-ayon ng mga magulang ni Uding na kunin ang kanyang kambal, wala itong nagawa sa kadahilanang baluarte ng nilalang na yon, ang dagat na nakapaikot sa lugar nila. Bago tuluyang tumigil ang nilalang na yon sa kanilang pamilya, inabisuhan sila nitong wala silang dapat ipag-alala kay Uding, gawa ng kahit malayo yon sa mga nilalang, patuloy pa rin nila itong papaulanan ng biyaya ng karagatan. Magmula noong nangyari ang insidente, ginawa ng kanyang ama ang lahat ng makakaya nito para masanay siya sa mga trabaho sa laot. Naniniwala kasi ang yumao niyang ama na yun lamang ang nag-iisang trabahong kinakailangang paghirapan ni Uding para makaalis siya sa kahirapan. Sa paglaki niya, kahit papaano naging matagumpay naman ang kanilang pamumuhay sa laot. Lingid sa kaalaman ng karamihan, na habang tumatagal ang pananatili ni Uding sa dagat, mas lalo ding namumulat ang kanyang nagkukubling kakayahan na matagal nang nagtatago sa kanyang katawan. Maniwala kayo o hindi, sa edad na 20 taong gulang noon ni Uding, nakakaya na niyang sumisid ng halos 30 metro papailalim nang walang kahit na anong gamit. Kaya niya ding magtagal ng halos humigit 1.5 oras sa ilalim ng dagat nang hindi humihinga. Ang tanging nakakaalam lang ng sikreto niyang yon ay ang kanyang pamilya at ang asawa niya. Hindi niya binubulgar ang kanyang sikreto sa mga kakilala niya, gawa ng nasisiguro niyang pagkukumpulan siya nito sa oras na magawa nitong malaman ang kanyang talento. Sa ilang araw na pagramdam ni Uding sa kanilang tahanan, doon niya nakumpirma na ginagambala nga sila ng mga aswang.
Kahit anong gawing pagtatago ng mga ito sa kanya, tila bang hindi ito nakakalusot sa matalas niyang paningin at pang-amoy. Ayon kay Uding na, gabi-gabi na lang noon, nakakaamoy siya ng baho ng tiyanggaw sa loob ng bahay nila, indikasyon na merong kakaibang nilalang ang unti-unting gumagalaw para pagmasdan ang nagdadalang tao niyang asawa. Bagaman nababahala na noon ang mag-ina ni Uding, pinilit niya pa rin maging kalmado para naman kahit papaano magawa niyang makaisip ng plano. Sa pagtungtong ng ika-6 na buwan ng kanilang sanggol, mas lalo pang tumindi ang kanyang pagbabantay sa kanilang bahay. Napapansin niya kasi, hindi lang basta pagpaparamdam ang ginagawa ng mga nilalang, bagkus ay nangangahas na itong lumapit sa kanilang tahanan. Isang araw, habang kasama niya ang kanyang asawa patungo sa dalampasigan, meron silang nakasalubong na isang matandang lalaking kilala sa kanilang lugar bilang isang aswang. Hindi pa man sila nagkakasalubong ng matandang yon, na sipat na itong nakangisi ni Uding na parabang labis itong nasisiyahan sa mga bagay na kanyang nasisilayan. Paglapit nito sa kanila, pabulong naman itong nagwika sa kanya ng, "Bantayan mo ang asawa mo, Uding." "Mahirap na. Maraming mga demonyong umaaligid sa inyo. Hindi mo ba alam, yang asawa mo lang ang nag-iisang buntis ngayong taong ito?" Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsilay ni Uding sa kanyang asawa na biglang napahawak sa tiyan. Matapos niyang marinig ang inilahad na balita ng matanda, buong tapang naman siyang tumitig sa mga mata nito habang sumasagot ng, "Huwag lang silang magkakamali. Hindi ako magdadalawang isip na bahiran ng dugo itong kamay ko, alang-alang sa kaligtasan ng anak ko. Kung sa tingin nila, sila lang may kakayahan, pues nagkakamali sila." Matapos niyang makapagsalita, agad naman silang lumayo sa matanda ng walang pagdadalawang isip. Sa pagdating nila sa dalampasigan, hinanap ni Uding ang pinakatahimik na parte nito para humingi ng tulong sa ama ng kambal niyang matagal nang naninirahan sa laot. Naniniwala siyang papakinggan nito ang lahat ng kanyang saloobin, gawa ng hindi na rin siya iba sa lahi ng mga nilalang na yon. Nang mapagtanto ni Uding na wala nang nakamasid sa kanila, dahan-dahan naman niyang inilubog ang kanyang palad sa tubig habang taimtim na tinatawag ang kanyang kakambal. Yung asawa niya noon, nananatiling nakaupo lang sa dalampasigan, naghihintay ng mga susunod na kaganapan. "Kambal, sana naman naririnig mo ako ngayon. Nais ko sanang humingi ng tulong sa iyo kung maaari. Yung pamangkin mo, nasa panganib. Pwede mo ba kaming tulungan?" Wika ni Uding sa kanyang isipan. Makalipas lamang ang ilang minutong pagbulong sa dagat, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang pamamanhid ng kanyang palad. Pagmulat ng kanyang mga mata, nasipat niya ang iilang ulo ng mga igat na nakalitaw sa tubig. Dahan-dahan yung lumalapit sa kanya na parabang yon ang mga mensahero ng kakambal niya. Sa paglapit ng mga ito, pumulupot yon sa kanyang kamay at kasabay nito ang pagdilim ng kanyang pangitain sa lugar. Sa pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang nasa ilalim na pala siya ng dagat. Pagsilay niya sa paligid, tumambad sa kanya ang mga nilalang na merong wangis ng animoy pinaghalong igat at tao. Nanlilisik ang mga kulay berde nitong mga mata habang patuloy na nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Uding nang masipat niya ang isang matikas na lalaki na dahan-dahang umaalalay sa kanya. Pagsipat niya sa mukha nito, tanging panlulumo na lamang ang kanyang nagawa sa kadahilan ng kamukhang kamukha nito ang kanyang muka. Noong una, habang nagsasalita ang mga nilalang na yon, tila ba hindi niya ito naiintindihan. Subalit nang tumagal na, naging malinaw na sa kanya ang bawat katagang sinasabi nito. Ayon sa kanyang kakambal,
na bagaman matagal ng panahong hindi sila nagkikita, patuloy pa rin siya nitong sinusubaybayan. Sa sobra nitong pagkainggit sa kanya, hindi nito maiwasang kopyahin ang kanyang anyo at pag-uugali. Dagdag pa nito na may mga pagkakataon ding naililigtas nila ang mga anak niya noong mga panahong hindi niya yun sinasamahan sa laot. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na nagawa na din palang malaman ng kanyang kakambal ang tungkol sa sigalot na kanilang kinakaharap. Ipinagtapat din ito sa kanya na kasalukuyan ng naghahanda ang kanilang pangkat upang lipulin ang mga demonyong naghahangad sa buhay ng anak ni Uding. Huwag kang mag-alala, kami na ang bahala sa problema mong yan. Sa ngayon, umuwi na muna kayo. Meron akong nararamdamang kakaiba sa lugar na kinaroroonan nyo. Bulong ng kanyang kakambal matapos nitong magsalaysay. Nang marinig naman ni Uding ang sinabi nito, agad naman niyang itinanong sa kanyang kakambal kung saan ang daan pabalik. Subalit nang marinig nito ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito sa kanya habang mahinahong bumubulong na pumikit siya. Pagpikit ng mga mata ni Uding, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niyang may kung anong puwersa ang mabilisang humila sa kanya. Sa pagmulat ng kanyang mga mata, nasipat niya ang kanyang asawa na halos pumilipit na sa kinauupuan nito na parabang nakakaramdam yon ng hindi maipaliwanag na sakit sa katawan. Pagsilay niya sa unang bahagi ng kanilang kinaroroonan, doon niya nasipat ang 5 lalaking nakatitig sa kanila habang nakabuka ang mga bunganga. Nanlilisik din ang mga mata nito na animoy wala itong pakialam sa sinag ng araw na kasalukuyang tumatama sa kalupaan. Dahil sa pangyayaring yon, doon napagtanto ni Uding na hindi ordinaryo ang mga nilalang na kanyang kinakalaban. Nasisiguro din niya na maaaring nanggaling ito sa kilalang baryo ng mga aswang sa lugar nila na matagal nang pinangingilagan ng kanilang mga kababaryo. Halos karamihan ng matatanda sa Pulilio ay alam ang tungkol sa bagay na yon, gawa ng naging matunog ang baryong yon noong panahon ng digmaan. Matapos nilang magkatitigan ng mga nilalang, dali-dali namang inakay ni Uding ang kanyang asawa. Kahit salungat ang daan na binagtas niya, pinilit nilang doon dumaan, makaiwas lamang sa mga nilalang. Kinahapunan noong araw na yon, hindi pa man tumatalikod ang araw sa kalupaan, maigi na niyang isinarado ang kanilang tahanan. Nagsaboy din siya ng mga asin sa bubong ng kanilang bahay upang wala doong makadapong aswang. Sa pagsapit ng takip silim, halos mamatay naman sila sa loob ng kanilang bahay dahil sa kapal ng usok na nanggaling sa sinunog niyang nyog. Bagaman nahihirapan ng huminga ang kanyang mga anak, hindi nila ito gaanong ininda, alang-alang sa buhay ng kapatid nila na nasa sinapupunan ng kanilang ina. Sa pagpapatuloy ng pagbantay ni Uding sa paligid, ramdam na niya ang pagsilapit ng mga nilalang na hindi nakikita. Pagsilay niya sa siwang ng kanilang bahay, tumambad sa kanya ang grupo ng mga asong animoy naghihintay sa paghupa ng usok na nanggagaling sa sinunog niyang nyog. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, kitang-kita na ni Uding ang dahan-dahang pag-usad ng mga ito na parabang nakahanda na yung sumalakay sa loob ng kanilang bahay. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa hindi inaasahang pagkakataon, nasipat niya ang mga asong yon na mabilisang sumugod papasok sa loob ng kanilang bakuran. Kahit alam niyang nakakandado ang lahat ng maaaring daanan ng mga ito, hindi niya pa rin maiwasang makaramdam ng takot, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na wala siyang kakayahan para makipaglaban ng mag-isa sa mga nilalang na yon. Ngunit habang nasa kasagsagan ng panginginig ang kanyang katawan, bigla naman siyang kumalma nang makarinig siya ng tinig sa kanyang isipan. Alam niyang boses yon ng kanyang kakambal, kaya naman kahit papaano kumalma siya ng bahagya.
Habang pinakikinggan niya ang tinig na yon, napag-alaman niyang meron din pala siyang kakayahang magpalit anyo, kagaya ng kakambal niyang naninirahan sa ilalim ng dagat. Ayon dito, kusa lamang yung papasok sa kanyang isipan sa oras na desperado na siyang mailigtas ang kanyang buhay o hindi naman kaya'y ang buhay ng kanyang mga minamahal. Dahil sa detalyeng inilahad ng kanyang kambal, taus-puso naman niyang inisip kung ano ang mga hakbang sa pagpapalit ng anyo. Noon pa man, alam na ni Uding na tinatangan niya ang kakayahang yon sa kadahilan ng hindi biro ang kanyang talentong ipinapamalas pagdating sa pagsisid. Makalipas lamang ang ilang minuto, napansin niya ang kakaibang ugat na pilit umaahon sa kanyang leeg. Habang pinakikiramdaman niya ito, nakakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang katawan na animoy pinaghalong iba't ibang sakit na unang beses niya lang ding maranasan. Sa isang iglap, muli na namang nandilim ang kanyang paningin at kasabay nito ang pagrinig niya sa kanyang sariling animoy nag-aangil. Sa pagbalik ng kanyang ulirat, nadatnan niya ang kanyang sarili na katabi ng kanyang kakambal na merong daladalang sibat. Pagsilay niya sa kanyang katawan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang napakahaba niyang buntot at napakadulas niyang balat. Bagaman labis-labis ang pagtataka ni Uding kung bakit nangyari sa kanya ang bagay na yon, minabuti niyang huwag itong masyadong pagtuunan ng pansin sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na kasalukuyan silang nasa kasagsagan ng pakikipaglaban. Maya-maya pa, inakbayan siya ng kanyang kakambal habang nagwiwika ito ng, "Unang beses mong magpalit ng anyo, tama? Huwag mo na munang puwersahin ang sarili mo. Pagmasdan mo na lang kung ano ang gagawin namin sa mga demonyong ito." Matapos nitong makapagsalita, tumambad kay Uding ang hindi mabilang na mga kasama nito na pumapalibot sa kanyang tahanan. Sa labas ng kanilang bakuran, naroon ang mga aswang na kanina pang naghihintay ng hudyat sa namumunong nilalang sa kanilang pangkat. Bagaman halos bilang lamang ang bilang ng mga ito, nakapagtatakang hindi yun umaatras sa kanilang grupo. Sa pagtungtong ng 11:11 ng gabi, nasipat ni Uding ang pagsugod ng mga nilalang na yon na siya namang buong tapang na kinaharap ng pangkat ng kanyang kambal. Nagbuno ang mga ito sa loob ng kanyang bakuran na parabang wala yung pakialam sa mga bagay na maaari nila doong mapinsala. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita ni Uding ang pagiging lamang ng mga aswang sa labanan. Medyo dehado noon ang kanilang grupo, gawa ng hindi sanay lumaban ang mga kauri niyang engkanto sa lupa. Bagaman napapaatras ang karamihan sa mga ito, hindi yun sapat upang magtamo sila ng matitinding pinsala sa kani-kanilang mga katawan. Bukod kasi sa dumudulas lang ang matatalas na kuko ng mga aswang, hindi rin yun gaanong bumabaon sa katawan ng kanyang mga kasama dahil sa kapal ng balat ng mga ito. Pagsilay niya sa kanyang kakambal na walang habas na nakikipaglaban sa mga aswang, napilitan na din siyang sumugod upang tulungan yon. Hindi maatim ni Uding ang manood lamang, lalo pat sila ang dahilan kung bakit nakikipagdigma ang lahi ng kanyang kakambal. Dahil sa mga pangyayaring yon, dumanak ang dugo ng mga aswang at engkanto sa kanilang bakuran. Habang tumatagal ang digmaan, nasisipat ni Uding ang pagkalas ng pangkat ng kanilang mga kalaban. Maya-maya pa, pagsilay niya sa isang aswang na papasugod sa kanya, agad naman niya yung sinalubong habang inihahanda ang kanyang sibat na merong talim na gawa sa buntot ng pagi. Naniniwala siyang sila ang lamang sa labanang yon, gawa ng tanga nila ang mga bagay na labis na kinakatakutan ng mga aswang. Sa pag-unday ni Uding ng kanyang sibat sa kanyang kalaban, nasipat naman niya yung mabilisang umilag. Pagsilay ng aswang na bukas ang kanyang tagiliran, buong lakas naman siya nitong sinunggaban habang pilit na ibinabagsak sa lupa. Habang nagpupumiglas noon si Uding, nararamdaman niya ang matatalas na kuko ng aswang na animoy pilit nitong ibinabaon sa kanyang katawan. Maya-maya pa,
Nang hindi na niya makayanang salagi ng pag-atake ng nilalang na yon, nagpasya siyang ibagsak ang kanyang sarili sa lupa. Ginawa niya ito sa paniniwalang yun lamang ang nag-iisang paraan para makahanap siya ng pagkakataon na umatake. Sa pagbagsak nilang dalawa sa lupa, buong puwersa namang nagpumiglas itong si Uding na siyang naging sanhi upang tuluyan siyang makawala sa malabakal na bisig ng aswang. Pag-unat niya ng kanyang kamay na humahawak sa sibat, walang pagdadalawang isip naman niyang binali ang hawakan nito na siyang naging sanhi upang matagumpay niyang matarakan ng tinik ng page ang tagiliran ng aswang. Sa pagbao ng tinik na yon, bigla namang sumigaw ng napakalakas ang aswang habang pilit na iginugulong sa lupa ang kanyang katawan. Panay din ang pagdukot nito sa talim ng page, subalit bigo siyang yon ay matanggal. Lumipas pa ang ilang minutong pagpupumiglas ng aswang, wala na din yung nagawa kundi harapin ang kanyang kamatayan. Sa mga huling hininga nito, tumitig yun sa kinaroroonan ni Uding na parabang nagbibigkas yun ng engkantasyon na merong kaugnayan sa pagpapataw ng sumpa. Pag-ihip na pag-ihip nito ng usal sa hangin, bigla namang tumigil ang paghinga nito na siyang naging hudyat sa kamatayan ng aswang. Bago pa man siya tuluyang mabalutan ng usal ng nilalang na yon, nagawa naman itong mabasag ng kanyang kakambal sa pamamagitan ng paghataw sa hangin ng kanyang armas. Matapos niya itong gawin, tinulungan ito si Uding na makatayo habang mahinahong nagwiwika sa kanya ng, "Mabuti naman na tapos na ang laban. Pumasok ka na sa loob, kambal. Huwag ka nang mabahala pa, sapagkat nasisiguro ko sa iyo, hindi na sila babalik." Matapos nitong makapagwika, paisa-isa naman nilang kinaladkad ang bangkay ng mga aswang patungo sa laot. Ayon sa kanyang kakambal, na kaya lang naman nila ginawa ang bagay na yon upang masigurong hindi na ito mabubuhay pang muli para gumanti. Sa pagkawala ng angka ng kambal niya sa kanyang tahanan, dahan-dahan namang nanumbalik ang kanyang anyo sa normal. Nang mapagtanto ni Uding na hubot-hubad pala siya, mabilisan naman siyang pumasok sa bahay nila para kumuha ng damit na maaari niyang masuot. Kinaumagahan matapos ang insidente, napansin niyang nasa maayos naman ang bakuran nila. Kahit ang mga damo roon, hindi mo makikitaan ang bakas ng mga nangyari noong gabi. Magmula noong nangyari ang kaganapang yon sa kanilang tahanan, mas lalo pang naging maingat itong si Uding sa lugar nila. Hanggat maaari, hindi niya pinapalabas ng bahay ang kanyang asawa nang sa gayoy hindi na ito pag-interesa ng mga nilalang na kumakain ng laman ng tao. Habang naghihintay sila sa buwan ng kapanganakan nito, araw-araw namang sinanay ni Uding ang kanyang sarili upang mapaghusayan ang pagpapalit ng anyo. Magmula noon, hindi na naging ordinaryo ang pamumuhay ni Uding at ng kanyang pamilya. Dahil sa sikretong natutunan niya, mas lalo pang dumami ng rumami ang kanilang nahuhuling isda sa laot. Naging maayos din ang panganganak ng kanyang asawa noon na siya namang labis nilang ikinatuwa. Pero alam niyo ba, matapos ang insidenteng yon, palagi nang nagkikita si Uding at ang kanyang kambal sa kanilang tahanan. Tuwing gabi lamang yun dumadalaw gawa ng takot ito sa liwanag ng araw. Sa bawat gabing pagkikita nila, maigi nitong inilalahad sa kanya ang tungkol sa kanilang angkan na siyang nagprotekta sa kanyang asawa laban sa mga aswang. Ngunit ilang dekada lang din ang lumipas, bigla na lang nabawian ng buhay itong si Uding. Walang ideya ang kanyang mag-anak kung ano ang kinamatay nito, gawa ng bigla na lang itong hindi nagising. Sabi-sabi sa kanilang angkan na kaya bigla siyang namatay dahil nasawi sa isang digmaan ng kambal ni Uding. Okay, opinyon ko sa kwento.
Siguro yung pagsasaad sa atin nung nagbigay ng kwento na to, hindi naman talaga physical form ang nag-iibang anyo kay Uding. Yung tipong para mga werewolf, mga ganun o kung ano man. Bagkus spiritual na anyo. 'Di ba? Katulad niyan, meron tayo syempre mga spiritual na sibat, spiritual na punyal, itak, iba-iba, 'di ba? Siguro itong kakayahan ni Uding, spiritual na anyo, tapos dun siya nag-iiba ng anyo. Hindi dun sa mismong katawan niya, tapos biglang magiging aso o kung ano man. Siguro nasa loob niya yun tas spiritual form. Ang mga makakakita lang nun siguro yung may mga ikatlong mata o yung bukas yung isipan pagdating sa mga ganitong bagay. Yun lang yung napansin ko rito sa buong kwento na to. Siguro, wala rin naman kasing nagsabi na nakikita nila na talagang nag-iiba ng anyo si Uding. Ultimo yung nagpasa ng kwento na anak nito na hindi naman niya nakita na nag-ibang anyo yung tatay niya. Pero yun lang, para sa akin lang, yun lang yung nakita ko sa buong kwento na siguro yung pagpapalit anyo ni Uding, kakayahan niya yun sa spiritual na mundo. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.